check tayo ngayon sa boiler unit 1. 6th floor. 6th floor. Now, nandito tayo sa 3rd floor. And tabi ang elevator. Elevator doon. Dito. So, maximum 21 persons. 1,600 kilograms allowed. So, ipapasyal ko kayo sa taas kung anong meron dun sa boiler. Ayan. So, 6th floor. Dito sa boiler na to. Filter para tayo ay safe. Ito yung sa pinakapagpapag ng boiler. Ayan po yung top or chimney. Yan yung malabas po na dito na naka-check na dun sa filtered na ng FGD. Ito yung boiler. Tayo ngayon. Dito dahil hira lang talaga itong puntahan. Yan ang pinakapunto. Explain ko lang guys, a quick check sa ating yan po ay yung steam turbine. Ito naman dito dadaan yung pool galing sa pool yard. Ayan, i-drop niya yung mga pool doon sa ayan, pool bunker. Ayan, ito yung buong boiler guys. Punta doon sa ESP and then FGD and then doon akyat siya doon sa tapos yung circulating water ayun, tuloy yan doon ang haba. So kikita nyo naman yan yung highway. Yung front side, north side during construction. North side. Dito tayo guys sa buong top elevation ng boiler. Ito pala ay power plant. Supercritical power plant. Coal power plant. Ayan. Kita na tayo sa north side naman.
Yan ang GIS. Yan, yung GIS. So, ito na yung top of the steam turbine. Yan, dating kampo, ngayon nasa bayan na kami kasi tapos ng project. Nasa warranty side. Yun ang main gate. Yan po ang overlooking ng Morocco. Ay, ito naman ay nasa probinsya. Schoolyard. Kaya puntahan natin ba? Ikot tayo dito sa tuktok ng weather. Schoolyard. Ko lang kung yung mga operators at saka maintenance team ng ng kliyente is pumupunta dito araw-araw. So, dito naman yung west side. Yan. Ito na yung stock. Yan ay reclaimer and stacker yung nasa gitna. Ayun, doon makikita nyo yan. Galing yung pool sa ship, yung barko. Yan, merong barko ngayon, mag-unloading sila ng coal. Yan. Di ko sure kung itong barko na to is galing Russia or Spain, Australia. Yan, yung mga coal. Mga uling. Pero hindi yung uling na kahoy, yan. Yan, mini-mina yan. Yan yung site office. Site office. Kita nyo. Ito naman tayo sa south side ng weather. Ayan. Ayan guys. Yun yung grab ship type unloading unloader. Yung GTSU 123. Hindi nyo makikita, malayo na siya. Yun yung bayan na medyo nagpapag, malayo-layo ng bayan. Doon kami naninirahan 30 minutes from here. Yun, yung steam. Yan. Dyan. Yan nag-generate yung apoy. Nag-generate ng steam. Yan. Kaya boiler. Yung papainit, luluto ka kaya nagpainit ng tubig yung apoy ng iso. Ito yung boiler, kaya may tawag ng boiler. Yan. Ito yan, namatay na ibon. Construction local pang yun. Yan. Breakwater dito sa intake, seawater intake. Yan, seawater intake. Yan guys, yung tubig. Yan, kaya nagsisirculate ng tubig dito sa loob ng plant galing dyan. Yan, may mga GRP sa ilalim na. Yun lang. Maraming salamat sa lahat nanonood. Ayan, pasensya na. Malamig talaga rito. Pero sa boiler naman medyo mainit ang steam niya. Kaya ayos lang. Pero pag malayo-layo na dito sa boiler, ayan. So ito na guys. Sa tuktok tayo. Ayan, kita ko sa inyo yung sa baba. At taas nga yan. Yan may mga tangke. Tank farm. Yan. Fresh water, brackish, demineralized water. Meron dyan. Yan naman, ito naman ang water treatment building.
hypochlorination, yan ang intake. Yan yung mga coal yard, coal handling system. Yan lang yung share ko sa inyo. Maraming salamat. Don't forget to subscribe my channel. Salamat.